You know how a certain smell or touch or sound or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Okay, magandang hapon Pilipinas at Monday edition. Welcome po sa programang Utol. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin siyempre dito lang sa Spear Cyber TV, your BFF online. Ako po mga kaibigan na inyong magiging kasama, kahuntahan, kajaming, kaututan dila, kadabar cats, katropa pips, Rocel Lopez at siyempre kasama ko sa technical side, si Joshua Mendoza. So mga kaibigan, siyempre katulad ng dati natin ginagawa bago tayo magsimula sa ating tatalakayin ay batiin muna natin yung ating mga Dabar Cats, yung ating mga kaibigan na laging nakikinig at nanonood dito sa Spear Cyber TV, particular dito sa programang Utol. Unahin na natin yung ating tropa pips ng Caloocan City na si Daniel Valdez. Daniel, good afternoon at welcome sa programang Utol. At siyempre, tropa pips natin sa Sandigan Bayan, sina Kuya Albert Abed de la Cruz, yung Chief ng Sandigan Bayan Sheriff Division, sina Jomar Magdasok at Robert Esteban na kanyang mga staff. Good afternoon. At siyempre, Tambayan Batch 85 na Elisa Sierra High School, sina Bossing Arnel, Celso at Lisa Basilio, Abner Libunao na nasa Cebu City, Joselito Doje Dimla, sina Marisa Cruz, sina Amor, at siyempre ang pinsang ko si Abet Santiago. Ayan. At siyempre yung aking Tito Rick Santiago naman sa may Urani Bataan Public Market, at siyempre anak niya si pangalan ng Tito Rick, si Al Santiago. Ayan, sorry insan. At siyempre ganyan din yung kanyang kapatid na si Tita Meldy Angeles Santiago na nakabase naman sa Mabalacat, Pampanga. Ayan. At ganyan din yung mga tropa natin sa may San Jose del Monte, Bulacan, sina Police Colonel Orlando Castil Jr., San Chief of Police ng San Jose del Monte City, Bulacan, at siyempre si Magno Frendol ng San Jose del Monte Prosecutor's Office. Good afternoon. At siyempre yung kabats dyan, yung kababata ko na dito pa lang sa Malamon ay si Jaime Santos Pahaya. Good afternoon, Jaime. At sino pa ba? Yung mga taga Ilocos Norte. Yan, makakalimutan ko. Sina Ma'am Jenny Dina Truel Lambaro, si Michael and Cyril Pebenito, sila Ira at si Jenny ng Paraiso ni Aniwen. Good afternoon po sa inyo sa Ilocos Norte, sa Lawag City, Ilocos Norte. Ayan, sino pa ba? Wala naman nakalimutan. Siyempre, yung mga tropa pips natin sa labas, sina Atty. Linton, isang presidente ng Lawyers for Commuters Safety and Protection. Good afternoon siya, Atty. Linton. At ganyan din yung iba pa natin mga kaibigan, yung mga taga PTV4, sina June Basit, cameraman, at siyempre sina Michael Rosario, segment producer ng PTV4. Okay po yun mga kaibigan, at ngayon siguro talakayin naman natin yung about naman sa mga pabahay, about sa National Housing Authority, kung saan, kung matatandaan yung mga kaibigan, ay yung Marawi, di ba, na bomba po yan, nagkaroon ng Marawi siege, kung saan maraming nagibang mga bahay, may mga namatay. So yan po ay inaayos na nire-rehab. So sa ngayon ay nagkaroon ng update sa National Housing Authority about sa Marawi housing, kung saan po ay halos 99% na at o-occupied na ng mga pamilya doon sa Marawi na nawalan ng tirahan. So alamin po natin kung anong update doon sa Marawi. At ito nga po ay nagpatawag na isang press conference ang National Housing Authority na pinangunahan po ni Ma'am Elsie Trinidad, siyang spokesperson and Department Manager A at Resettlement and Development Services Department ng NHA. At siyempre ang mga nandun po ay ang humarap po sa press conference ay sina Engineer Victor Balba, siyang Assistant General Manager at Head for Operations ng NHA.
At ganyan si Sir Roderick Ibanez, siya namang head ng MPMO ng NHA Region 10 and BARMM OIC. Yan po. Sila po mga sumagot at nagkaroon sila ng PowerPoint presentation kung saan pinakita yung mapa mismo kung saan sila naggagawa ng mga pabahay o yung mga nirehab nila mga bahay na restored o gumawa ng bagong bahay para sa pamilya sa Marawi. Pagbabalik natin mga kaibigan ay papanoorin po natin yung naging press conference at siyempre kasabay na rin yan ay nagkaroon ng konting kasiyahan. Nagbigay sila na isang year-end party para sa mga media na nagko-cover po sa NHA. Magbabalik po kami. Huwag kang magpapalipas ng gutom, ha? Huwag kang makulit sa school, ha? Papa. Pa, yung gamot. Huwag mo kalimutan inumin, ha? Huwag mong pababayaan yung bunso. We love you! Sige na. Bye-bye, pa! Yung mga batang yan, kung ituring talaga ako, parang ako pa yung baby ng pamilya namin. Ang swerte ho nila sa inyo, eh. Totoo lang, mas maswerte ako sa kanila. Napakaswerte. Day, tulungan na po. Day, tigangin na po namin kayo. Day. Ano ba? Magsilayas nga kayo! Papa, ba't ka po ba lagi nagagalit sa amin? Eh, ang kukulit nyo kasi! Dahil mana kami sa'yo! Di sinabi mo sa amin, kung may nangangailangan, hindi kami susuko. Dahil kailangan mo kami pa! Kailangan mo kami! Anak, tawarin mo. Tawarin niyo papa niyo. Tawad. Magandang araw po. Magandang araw din. Anong may paglilingkod ko sa inyo? Hindi po. Kami po ang maglilingkod po para sa inyo. Bye, Papa! Bye. Ingat kayo. At sa tulong ng ECC, para sa kanila, magagawa kong makatayong muli. Ako po si Ernesto de Mesa Jr. nakabalik bilang security guard. Nakabangon dahil sa ECC. Okay, so mga kaibigan, muli po, nagbabalik po ang programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, lilinawin siyempre dito pa rin sa Spear Cyber TV. So yun nga mga kaibigan, yung kaninang sinasabi natin na about doon sa mga pabahay na ginagawa ngayon ng NHA doon sa Marawi ay matutunghayan nyo po pati yung PowerPoint presentation ng NHA, pinakita at kung ilang bahagi na sila kung saan nga sinasabing 99.9% na po ang karyarian at pwede nang i-occupied ng mga pamilya na sa Marawi na nawalan ng tahanan. Panoorin po natin. Lahat po. Kami po ay nagagalak at bago matapos ang 2019, tayo ay magkaroon ng isang konti pang balay talakayan and luckily, this is our 13th balay talakayan. Lucky 13. And maligaya rin pagdating po, siguro napansin niyo iba po yung ating venue. This is one of the relatively new offices of the National Housing Authority. Bagong bukas. So for today, minarapat po natin na isa sa mga tatalakayin natin ay yung pinakamakulay, pinakamasigla na gumawa ng news ng 2019 for the National Housing Authority. Pero bago po yun, we wish to acknowledge our media partners na sa kabisihan sa ganitong mga okasyon, they are here with us today. DZME, Sakto News, Manila Standard, Radyo Veritas, Noonbreak Balita, PNA, Leader News PH, Abante, Tonight, Sphere Cyber TV, CNN Philippines, DZBB, Net25, Manila Times, and the Manila Bulletin.
So, for this morning po, ang ating mga resource persons ay ang ating Head for Operations for the National Housing Authority, si Engineer Victor Balba. And then also, we have the Head of the Marawi Project Management Office and Region 9, si Sir Eric Ibanez. So before we fill in our questions, isang presentation. Powers vested in me by the Constitution and by law. I have to declare martial law in the Mindanao group of violence for a period exceeding 60 days. I declare Marawi City liberated from the terrorist influence that marks the beginning of the application. I will see to it that Marawi will rise as a prosperous city again.
as usual po, before we state our questions or comments, paki-introduce lang po ang ating media organization and your name. May PowerPoint pa. Sorry. A short, very brief PowerPoint presentation. It's a debrief. Alright. Good morning, everyone. Good morning, Boss Vic. Good morning po. Iba pa namin mga kasama sa NHA, MLC, kay Ma'am Aisa. Good morning po. And sa lahat po ng kaibigan po natin sa press. Ito po ang updated report po namin as of December 15. Next. Okay, next. Okay, sa puso, yung mga surface bombs na tinatawag namin, mula na mag-start ang NHA, we have collected 780 pieces of different kinds of surface bombs, ranging from 5 kilo loose TNT, 6 kilos propellant charges, 12 kilos of explosive filler, recovered IEDs from the terrorist group, and we also recovered M16 rifles that was turned over to the DF task force builders. Next. Yan. Ito po yung mga na-recover namin surface week 1. Ilaw siguro para makita natin. Alright. Next. Week 2. Next. Okay. Meron tayong tinatawag na general purpose bomb of 70 may 70 bomb coordinates na binigay ang AFP sa amin. Next. So ito yung coordinates niyan. Next. Alright. So, out of the total coordinates, dalawa yung outside MACA. Nasa lake na siya. So, 21 yung recovered by the AFP. 12 naman yung recover ng NHA through EDMARI. Then 35 areas or coordinates ang negative or clear. So, as far as we are concerned, do sa contractor natin, all of the areas are already to call this tinignan, sinuyod, pero walang 35 yung cleared. So, actually, we'd like to declare it 100% or 99%, but the chairman and the AFP during our last meeting and the FDM councilors, the FDM full council meeting, the chairman or the secretary Del Rosario issued a 95% completion with regards to GP bombs and 99% completion or 99% sa tinatawag po natin surface bombs. Next. 110 pounder. Next. 110 pounder na tail fin. Next. Ito po yung nakita namin na 500 pounder na low detonated, sabog na. Nakahang siya sa second floor. Next. Ito naman po yung 500 pounder na nagpag-iba ng CND building. Next. 110 pounder sa sector 4. Yung nasa ilalim ng mosque. Next po. Ito yung nasa ilalim ng tubig. Sa ilalim ng mosque. Next po. Next. Next. 500 general purpose bomb. Next po. Next. This is the last one. Next. Ito naman po yung low-detonated fragmented na 500 pounder. Makita sa sector 9. Next. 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 Now, so after namin sa USO, siyempre meron tayong management or clearing or demolition ng mga unsafe and unsound structures. Ang total structures po natin sa loob ng MA ay 6,021.
Ang with consent and demo permit is 2,846. Actually, hindi ko pa nababago yan. The 200 to 2,660, meron pong nadagdag na 86 structures. So, malapit na ho talaga namin ma-hit yung 2,846. Then, nagpadagdag po si Chairman. Before ho kasi hindi namin sinasama sa bilang yung mosque. Dahil hindi ho namin pwedeng ibayin ng mosque without the consent of the ulamas and the sultanates. So, nung nakita ho namin at nung pinayagan ho namin silang mag-ikot, tapos nakita ho nila yung mga developments na, nakita nila na yung mga mosque nila talagang kailangan na rin ibahin. So out of the 31 mosque, may recommend ho kami na 6 na mosque na for demolition. And out of that 6 mosque, 3 na po yung na-clear at na-demolish namin. Yung 3 po kasi naghihintay pa po kami ng may prayer po kasi, may ritual po silang gagawin bago na ibahin yung mosque. So next po. Yan po yung ating materials recovery facility. Lahat po ng debris na nakukuha namin, dinidivide po namin yan to metals, mixed metals, and residual waste based on our ECC issued by the DNR. Next po. Next po. Next. The matters, part and parcel po ng kuha namin is nakaka-recover po kami ng mga remains. Pero since 2 years na po yung wala nung nangyari, more than 3 years na, mga skeleton na lang po yung nakukuha namin. Then as protocol, once nakuha ho natin yung remains, pinapasa ho namin sa SOCO for identification and proper handling. So, Nung November 11, we declared 98% completed. Actually, we will be submitting to the management our final report of 99.9%. Thank you. Next slide. Thank you. Before I proceed po sa housing naman, baka may question na po kayo sa debris na. Rocel. Siguro balik tanaw lang, as we are all aware of, there were 2 tasks. The NHA participation is expected here, the debris management and the transitional shelter. So you bring permanent shelter. So yun po. Maybe if you want, I can continue. So yung presentation kanina was more on the debris management. We have another for the permanent, the housing. Okay. Sige, sir. Si ma'am, and then si sir. Please introduce yourself. Good morning po, ma'am na. Ay, meron na. Good morning, ma'am. Clay Pardilla po from PTV4. Siguro po para lang di masyadong mabigat yung figure sa mga tao, what we really want to know is yung kabuuang 100%, ilang percent na po doon yung nade-demolish, and posible kaya sila napagpasok ng bagong taon, matatayuan na talaga ng mga bahay. Salamat! Okay. Again, yung 6,021 structures na actual structures, hindi naman yan 100% didibain. Because after the IFDC report, 60% or 40% lang naman ang didibain, then the 60% are okay. So, pwede pang i-rehabilitate. So, yung 40% doon is mga almost 3,000 or yung bilangan namin is 2,800 plus. So, yun ang pinaka-target namin na ma-demolish. And na-demolish namin is 2,066 plus 86, so around mga 2,007. Konti na lang matatapos na, baka nga as we speak today, kasi binigyan na lang sila ng until before Christmas, dapat matapos yung 2,800 plus. With the question naman, kung ang ina-expect kasi natin is pagpasok natin sa most affected area, kasi makikita natin siya na flat, everything, hindi ho. Because meron na po mga structures
na still can be renovated. So, niretain namin yon. Also, there are structures naman na ayaw talagang ipagalaw ng mga may-ari. So, pag hindi sila nagbigay ng consent, hindi rin namin po siya gagalawin. So, nagkaroon kami ng policy na after that due date or yung July 15 or August 15, pag di sila pumayag, sila na ang magigiba sa sarili nilang bahay. Doon naman sa question nyo, ma'am, na kung kailan ba talaga sila magsisimula. Okay, I'd like to, sana si chairman na lang o si chairman sana. So, today is actually the first day na pumasok na po yung 20 families na nabigyan ng building permit ni Mayor Mahul Gandabra to start their construction. Actually, may 200 na pong building permit na na-issue. As in, parang mga 3 weeks ago pa. Pero dahil nga kailangan pang magkaroon ng coordination with the military and the local government on how to proceed. Kasi po, magtatayo sila nang wala pang kuryente and tubig. So basically, pag nagtayo ka, kailangan mo ng kuryente and tubig. So nagkaroon pa mo ng mga coordination meetings on how they can go about with their construction. So ito po yung mga families na hindi na ho naghihintay ng compensation bill. But they are still opting na mabigyan sila. Pero kahit wala pa, magsisimula na po silang magawa. And it starts today. Sir, safe to say, simula na ng construction at nabigyan na ng 200 building permit. 20 sila ngayon, 200 yung building permit, pero today napapasok sa only 20. Sir, parang previously yung nabanggit niyo nga na challenge ay yung mismong family kung they will allow yung paggigiba. Do we have no strategy para makumbinsi po talaga sila? Yeah, we actually, different strategies na yung ginamit namin. Opo. Kaya nga, nung bago namin in-implement yung strategies, hirap na hirap kami kasi from the very beginning, walang magbigay ng consent. Parang, nakaka 3 months na kami, na nagbibigay lang ng consent, parang 200. So what we did, nagkaroon ng massive campaign and IEC or Information and Education Campaign. At sinasabi namin sa kanila yung mga benefits kung sila ay magpapagiba sa government. Why? Siyempre, pag government na magigiba sa kanila, all the permits was already secured, libre ito, libre ang pagpagiba. Then siyempre, bago ginigiba, magsascan kami kung meron pang bomba, kung may mga surface bomb. And also, after mo gibain, may debris, kung saan mo dadali yung debris. Another permit from the DNR. Ang sinasabi namin sa kanila, kung kayo ang gagawa nito after namin umalis by December or January, kukuha rin kayo ng sarili niyong demo permit. Kukuha kayo ng sarili niyong mga equipments at saka mga pauhan na magigiba. O paano kung may mga surface bomb, who will handle the surface bomb? And number 4, pag nagiba nila yung mga debris nila, saan nila itatapon? Hindi ka naman hindi mo pwedeng itapon kahit saan yung debris mo, especially the lake. Hindi mo pwedeng gawing tapunan ng. Nung ma-realize nila na napakaraming problema pag hindi sila nagpagiba sa government, doon namin unti-unting napabilis or nakuha yung mga consent nila. Then, in fairness with the local government, nag-flex din sila ng kanilang political will nung makita ho nila yung mga sectors talaga na gibang-giba na or unsound na, they issued already the demolition order. So hindi na nila hinintay na magbigay ng consent kasi nga ginamit nila yung tinatawag na General Welfare Clause para sa kabutihan ng mga nakakarami. Okay, thank you. I'm good, sir. Sir, good morning. Gerald Ranges, Sir, ma-assist ko lang, doon po sa time frame ng Task Force Bangon Marawi kasi sino po ito, pasok pa rin po ba doon sa target natin na time frame na matapos yung proyekto sa buong Marawi, lalo-lalo na sa Jose? Supposedly, dapat si Chair sasagot niya. Dahil kasi ang buong rehabilitation kasi ng Marawi is not only National Housing Authority.
Okay, ang National Housing Authority ngayon, sa ngayon, is only for the debris management and for the temporary and permanent housing. And that two aspects, okay kami. Actually, so na-deliver ng NHA yung sa debris management at saka sa OXO cleaning, and we are delivering what we are promised sa temporary and permanent housing. But kung titingnan ko yung master development plan natin, at sa mga pronouncement ni Chairman at saka ni GMs, by December, o ngayong before the end of the year, magsa-start na yung vertical constructions based on the prioritization ng the master development plan. E ano yun? Yung kung barangay halls, yung Grand Padian, at saka yung eskwelahan, and Peace Memorial Park, at saka yung hospital. So, ngayon, actually, noong December 16, we were there. Nag-groundbreak na ang PFBM together with the different agencies involved, and of course, the National Housing Authority. Nakapitong barangay halls kami na groundbreak. Yung Grand Padian, which is very, very important for the Maranao people because the trading areas nila yun, yung parang marketplace nila. Then, since available na yung Peace Memorial Park, groundbreak na rin namin yung Peace Memorial Park, at saka yung sa museum. So, we are awaiting, actually, nag-groundbreak din kami ng correctional, yung sa BJMP. And we are waiting for the PPA, the Philippine Ports Authority, kasi cleared na rin yung area para sa kanila. And DepEd, cleared na rin yung area para sa kanila. So, kung hindi man sila makapag-groundbreak ngayong December, I think by January, groundbreaking na rin sila. So, with that kind of events and activities, we are still on track with the December 2021 target. So far, walang natutupad naman yung mga activities at expectations ng PFP. Sir, follow-up ka. So sa madaling salita, sir, kahit hindi pa 100% yung debris management natin, yung result nyo, ay nag-start na po yung mga construction nyo. Tsaka pagka nag 100% cleared na, so ibig sabihin, tuloy-tuloy na. Ito lang, sir, yung inaantabayan na lahat. Ganito. Actually, kung kami nga, tulad na sinabi ko kayo so far as we are concerned, wala kasing 100% sa debris management at sa OXO clearing. Walang 100%. Even sa international standards natin, it's only 99.9%. Kahit yung mga sa Afghanistan, sa Middle East. Kasi we are not that accurate pa. Kami actually, based on the coordinates, lahat ng coordinates na binigay sa amin ng AFP, plus yung mga nakita namin mga entry points na 25 out of the AFP coordinates, tinignan na rin namin. So, pero syempre, the chairman would like to be very conservative. He only declared 95%, but the 5% remains. At nandun pa rin yung contractor natin na sumusunod pa rin every time na magkakaroon ng activity. For example, natukoy na namin yung lugar ng Grand Padian, ng Peace Memorial, ng museum. Bago na groundbreaking, another scan. Then the chairman or the secretary is proposing na in every government agencies na magtatayo ng kanilang mga structure doon, before sila magtayo another scan, just really to put the security and safety first. Kasi para, actually nga, baka mamaya hindi naman na yung nakikuwang bomba, hindi na yun actually bomba from the siege, baka mas older bombs or older, yeah. So, ganun, basta just be sure. Pero tuloy-tuloy din pa rin ang aming bibigay serbisyo doon sa mga government. Sir, matanong ko lang din doon naman sa structural design na nais. Yung mga gusto ng mga nakatira doon, wala na pong problema ron, sir, wala na pong pagtatalo. Kasi yung iba doon, mayroong mga, doon sa design, sir, sa mga design na gustong ipatayo ng mga local doon. Well, two things. Doon sa mga institution, yung mga government structures na itatayo, sumusunod lahat sila sa team, the Maranao and the Cultural Team. Okay. The National Housing Authority assists doon sa mga paggawa ng mga plans. And of course, also doon sa mga IDPs natin na bumalik na, yung mga nagkakuha ng building permit,
During the October 17 celebration or deliberation ng Katagong Balay, our general manager instructed us to give free architectural and engineering plans to our IDP brothers. So, ang nag-apply sa NHA is nasa 1,000 families na. So, ang nasa servisyo namin is nasa mga almost magwa 100 na rin po. Actually, iba ho ang paggawa ng architectural at saka engineering plans, hindi isang araw yan. So, our technical people, it takes mga 5 days or 1 week para matapos ang isang architectural plans. So, at saka hindi yung template. What we are doing is, ini-interview po natin yung IDP, family, gaano kalaki ang structure na gusto nila, ilang kwarto, may balcony ba. So, dinidesign natin based on sa kailangan nila. We're not giving them a pre-drawn kayo sumunod, no. Kaya medyo tedious siya. Okay, so, as per instruction ng aming general manager, hanggat kailangan ng mga IDPs yung service ng National Housing Authority, we will be there. Yes, sir. Sir, Rocel Lopez DECEMBER TV. Kanina about doon sa demolition, kasi di ba sabi nyo ayaw paggalaw. So, na-try nyo na ba na i-motivate sila lahat ng gagawin nyo, at even ang local? Kasi di ba pwede kayo mag-order ng local natin demolish sila? Tsaka, bakit ayaw na ipa-demolish? Baka naman may nakabaong kayamanan doon, di kaya? So, hindi ba pwedeng gawin ng local na i-demolish by hook or by crook para magtuloy-tuloy ang project? Sir, your guess is good as mine. Ganito po yan. Actually, yun nga pong mga may areas na supposed nagbigay ng order si Mayor. If they are there and preventing us bodily, yung talagang nandun, hinaharang nila kami, definitely we will not do it. Pero meron talaga na nag-issue naman si Mayor ng order, then explain na naman yung tao. Giniba. Actually, yung last 186 na, kasi yung 2660 na in-report namin kay Chairman, dapat yan na yun eh. Kasi sabi namin, ayaw talaga magpagiba. So, what the Chairman did, pumunta sa site, at nakita nga na marami pang then, nag-convene ulit ang IFDC for 1 day, at tinuro talaga yung talagang sobrang gibana, na nakabuo nga kami ng 186, idinagdag yun sa target. So, yung 186 na yun, ginigiba kahit ayaw ng mga tao. Pero yung ibang talaga na mga structures na sila mismo pinaprevent kami na ibain, parang wag lang magkagulo. Doon na kami sa home stretch baka tapos by January 1, wala nang martial law, baka magkagulo pa. So, sinasabi na lang namin sa kanila na it's your risk. Binigyan namin kayo ng assistance, ng notice, ayaw ninyo, then it will be your risk already. Pero ano yung reason nila? Mabigat na reason, sir, bakit ayaw nila? Yung nga inaano ko, baka may nakabaon eh. Ang medyo parang is yung may mga grave. May mga grave site, kasi wala silang sementeryo eh. Saan sila, sa bahay nila sila ilibing. Then yun nga, yung nasabi nila na mga meron. Kasi I don't believe na meron pang nag-iwan eh. Dahil for 3 years na, or 2 years na. Tapos, every time naman na gusto. Naman, ibang sa consultation namin, parang parang feeling kasi nila, pag may structure pa, konting tapal-tapal, renovate, okay pa. Ang pinapaintindihan namin sa kanila is kahit ganyan, na-subject yan sa mga vibration, na-subject yan sa mga explosion, lumindol din sa marawi. So, wala kayong makukuhang structural engineer na magbibigay ng positive clearance for you to use your old structures. Pero, sabi, marami din kasi sa kanila may kaya naman, so they will handle their own structural engineering. So, yeah, the Maranao people are not ISF. They are, may pera sila. Ang lalaki ng mga structures nila. Baka may nakabaon dun. Wala po baka nakikita. Okay. Yes, sir. Si sir. And then kayo po.
Good morning po, Norman Diquiamo from Radyo Veritas. So, sir, may tatanong ko lang po kung meron na pong identified talaga na lugar na mga lupa na cleared na for permanent housing. Kasi nung nag-usap kami ni Bishop de la Peña, ang sabi niya, ang problema nila, walang lupa na maibibigay ang gobyerno para sa permanent housing kasi ready na ang prelatura ng Marawi at yung group na tutulong para sa permanent housing na ibibigay doon sa mga displaced na mga IDPs or yung mga Muslim brothers, pati na rin yung Christian na nawala ng tahanan po doon. Sir, can I defer your question para doon sa PowerPoint presentation for the housing? Ay, okay. Thank you. Yes, good morning po sir. Admar Villando of Sunshine Radio, Sunshine TV. Sir, may tanong ko lang, hindi po ba siya mabagal yung construction kung sariling design or yung kung ano yung gusto ng IDP yung itatayo sa bahay niya? Baka sasabihin naman, ang bagal-bagal na naman kasi tapos sa kanya freehand niya kung anong design niya itatayo. Kasi ganito yan, kung tutusin as early as July of this year, pwede na silang bumalik eh. Ang kalatinya lang is, kailangan meron silang permit. Kung niyari pa yung bahay nila at feeling hindi naman sila magpapagawa, they need to secure a occupancy permit. Pero pag iba ang bahay nila, they have to secure a building permit. In both cases, they need architectural and engineering plans signed and sealed by architects and engineers. Kasi nga, safety and security ang pinag-uusapan dito. Now, hindi mo siya magawang template kasi hindi naman yung lote nila, hindi siya parang subdivision plan na ang cut ng lupa ay uniform. May cut ng lupa na malaki, may cut ng lupang maliit, may cut ng lupang parang triangular, may cut ng lupa na parang rectangular. So yung template housing na parang let's say kami, rose, yung ba may mga ganun kasi na Camilla plan, rose plan, gano'n. Hindi po pa siya pwedeng gano'n. Pangalawa, for example, katulad nung isa, ito daw silang, parang they are taking advantage na because malaki yung lote nila, nag-iba na yung property nila, ito daw yung anak nila, so nag-request sila ng row house. So we did the plan for them na row house para tigit-isa na yung kanilang mga anak. Diba? Pero dati, hindi naman ganun yung kanilang structure. So since yun ang gusto nila, din, sige, kasi ganoon din naman eh. Ba't may pipilit yung gusto mo eh? Yun, hindi naman ikaw ang titira, sila ang titira. So, it's free. Architectural and engineering plans are free. Yes, sir. So, John Raymond po sa PNA. So, sabi nyo kanina, nagsimula na kayo sa vertical construction. So, bago ba kayo magsimula ng temporary permanent housing, may ita-turn over na yung vertical construction nyo na nasimula na? Ganito po hindi ko ang NHA ang mag-vertical construction. It's the different agencies involved. If barangay yan, LGU. If hospital yan, DOH. Ang naging part lang ng NHA, because we are the one who did the master development plan, we are the one who are identifying the lot kung saan sila magtatayo. At kung magtatayo, kung dito yung identify na lot nila, i-clear namin para makapagtayo sila. That's why because of na-deliver na namin yung debris management na 95% na na-cleared at saka yung aming mga demolition is already for 100% na yung mga na-free up na namin lugar na pwede na magtayo ang mga government agencies, binigyan na namin sila ng go signal na pwede na silang magtayo. They are just awaiting. So nung binigyan namin sila ng signal noong November, nag-conduct sila ng kanilang mga pre-procurement activities and planning. So nung time na nag-set sila ng date na December, nag-groundbreaking. Sir. Sir, tanong ko lang, nagawa nyo na ba na, pag nagpunta ron, magsama ng mga selected media outlet para makunan, makapag-usap ng tao. Pero, kailangan sigurado, baka maulit yung massacre eh. May bawi. Kailangan sure mo lang. Siguro there are already 3 occasions na pumasok ang aming general manager and our secretary na kasama po ang local and international media. Local. So lalo na po nung one time, gusto daw makita ng media, local and national media, yung actual detonation. So nagpasabog kami ng isang 260-pounder
with full coverage of the media. Oo. So naramdaman talaga nila yung shockwave nung 260. Hindi muna namin pinaramdam yung 500 kasi baka pati kami. Tsaka gusto daw kasi nila. Actually, hirap na hirap kami dahil pumasok talaga yung media dun sa mismo. Sana sa susunod magsama kayo yung galing naman dito papunta ko. Kahit selected lang, ma'am, para ano. Pero kailangan kasama ako ron. Pero kailangan sigurado, ma'am, ha? I think Baka mama, may masakit. your media management should, di ba? Everybody naman is welcome, mga media organizations, to go to Marawi. So, kanya-kanya. Do they have a regular task force meeting? Actually po, ang nagko-coordinate po kasi ng media is the PIA. Philippine Information. Alright. So, pwede tayong Sila po. Okay. Sir, is that related to debris management? Kasi kung tungkol po sa housing, let's proceed with another presentation. Kasi nakahang din yung tanong ni Sir. Yung pong katanor. Kasi meron nung ginawa ang TFBM ng way of registering the affected families. Para ho talaga ma-concentrate or mabilang po nila. Sa loob ho ng most affected area, nasa 17,000 or more or less, or almost 18,000 families affected. So yung that data, ginagamit yan for purposes ng mga ayudang binibigay ng DSWD, ng DTI, etc. Insofar as the structure is concerned, hindi yung 46,081 yung structure, 6,081 din ang families. No. Because sometimes in one structure, ang tumitira dyan is 2 or minsan 4 pa nga na family. Kung titignan mo yung data ng DNR, na sinabit ng DNR sa kanilang social cartography, dahil sila yung minandate na mag-survey naman nun. Ang survey nila or list nila sa social cartography is sa mga 11,000 families. So, sa mga directive na binigay sa amin, the TFBM instructed NHA to build 5,000 or more or less 5,000 temporary shelters and 2,000 permanent shelters. Doon sa binigay na instruction na yun at sa task na yun, may pondo po. Complete po ang pondo niyan. Actually nga, yung po sa temporary shelters natin, pagkatapos mo itayo yung bahay, lipat sila, pati kuryente at tubig nila are free. Hanggat hindi sila nakakalipat sa permanent shelter nila or hindi sila nakakalipat sa taas sa ground zero or MAA. Hanggat nakatira sila doon, ang declaration ng secretary na our general manager ay libre ang tubig at kuryente. Medyo nasasaktan na nga kami na nag-e-aircon. Okay, sige. Let's proceed siguro dito sa last portion ng presentation. Okay, sa housing naman po tayo. Ilaw po. Light, please. Light, please. Yeah. We have 4 transitory shelters, the Sagunsongan, the Buganga, the Rorogagus, and the Dulay transitory shelters. Then we have 2 permanent shelter, the Pamayande Granong Residences Phase 1 to 4 at yung Papantayan Low-Rise Building and Multi-Force Building. Next. Okay. So ito po yung table natin. Yung Sagunsongan po natin, yung Sagunsongan transitory shelter natin na 1,052 units, completed na po yan, 100% and occupied. Okay. Then yung dahil nga po nangailangan, nag-add ng 300, nag-request sila ng additional 300. Ongoing po yan, we are positive na matatapos namin on or before December 31 of this year. Actually, para sa home base na po natin yan. 300, additional 300 units sa Sagunsongan na matatapos po namin by December 31. Yung Lakeview Shelter po, 1,500 units so ang aming target dyan. As of today, nakaka-900 units kami. May 600 units pa ho kami itatayo until May 30 of 2019. 2020 pala, sorry.
Then yung Rorogados po natin, target po natin dyan is 1,000 transitory shelters. Nakaka 270 na 200 ano na ho tayo sa site 200 units na sa site 2, sa site 1 is 92 units. Yung sa site 1 po kasi is a Chuchi, Chuchi donated project. So sila po yung nagko-construct. Then po yung site 2, yung sa NHA po yan to the provincial government of Lanao del Sur. Last December 16 nag-relocate na ho kami ng last 100 families na natitirang naninirahan sa tent city. So as to date po, wala na ho tayong nakatira sa tent city na structure owner and sharer. Ang natira na lang ho yata doon ay yung mga renters na hindi naman ho sila qualified na bigyan ng temporary shelters. Then our Dulay is may 1,000 shelters po tayo doon na target. To date nakaka 179 na tayo. However, sinuspend ho namin yung construction dyan because to give way sa ginagawang Trans-Central Road ng DPWH. Yun po kasi access road namin, ginagawa ngayon ng DPWH. So, pinastop po na namin. So, after ng DPWH, tsaka kami mag-tuloy. Para din sa home-based yan. Then yung po sa pamayandag residences natin, it's a land development po yan na ginagawa namin. Nakaka 50% na po kami. Ang target po namin dyan is by April, 100% tapos na po yung land development. Then the housing component will start ngayong January at matatapos po namin or pipilitin namin tapusin by December 31 of 2020. The Papandayan Low-Rise building is also suspended because hindi yung meron kaming dine-verify pa doon sa land niya kung kaya niya mag-high-rise. But if not, mag-redesign na naman. Next picture. Next. Ito po yung permanent shelter natin. It's a 39-hectare property. To answer the question of Sir, wala kaming problema with regards to the lupa because the National Housing Authority purchased 39 hectares lot para tayuan ng 2,000 permanent shelters. And kasalukuyan po namin nilalanded ngayon yan. So based doon sa table kanina, 50% na po kami dyan. Ngayon, ito ho isa sa self-sustained community wherein sa loob ng 39 hectares, meron ho tayong iba't ibang amenities like MRF, market, multi-purpose basketball court, may school building, may livelihood center, may health center, may daycare center, may police outpost, and may terminal po ng mga public transport. All of that are fully funded at yan po ay i-implement namin this coming year. Actually, ang directive sa amin ng GM, kahit sabay nang gagawin ang amenities and the housing. Kasi before, lahat yung housing, tsaka lang yung amenities. Ngayon, sabay na. Once the area is already available, tayuan na para sabay na natatapos. So, the marching order is to finish it by December 31, 2020. Now, hindi naman kailangang maghintay ng until December 2020 para makalipat sa permanent shelter. Because hinati nga namin yan into 4 phases. If one phase is already finished at pwede nang lipatan, palilipatan na. So, kung ano na yung kayang i-accommodate ng subdivision during the year, palilipatan na po namin. Hindi naman kailangan tapusin niya ng until 100% complete, tsaka mo siya palilipatan. Kaya nga hinati namin siya by phase. Next po. Yan po yung area niya. Malapit na malapit po siya sa most affected area. It's just, wala pang 1 kilometer away from the most affected area. So yung mga dating nakatira sa most affected area na hindi na makakabalik at dyan sila mapupunta, if they have livelihood or negosyo sa MAA, madali silang makakapag-travel. Next. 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 So ito yung actual picture niya, yung site reading sa phase 3 and 4. May mga concrete roads na po tayo. Next. We're following po the standards, 8-meter road, wide, pati yung thickness, binabantayan mo talaga na
Actually, ito yung isang magandang shot kasi kung sino man yung mapupuntang bahay dito, ang ganda ng view niya. Papunta, may lake view siya. Next. Ito naman po yung sa 3 and 4. Next. Yan. Mas marami na kami nagawang concrete roads dito. Next. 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 Ito is your preferential. Next. Actually, mas malaki pa po yung kalye ng subdivision kaysa doon sa mga kasi since bakante siya, pwede namin gawin yung talagang standard. So, next po. Next. Next. Ito yung sa bugangan natin. Next. Next. Yan. Ito yung ating mga temporary shelters. Next. Yan. Ito po yun. Actually, yung 900, may rainwater collector ho siya bawat bahay para yung makukolekta doon, magagamit nila for bugas. Next po. Ngayon, since mataso ang area, so pag hindi kinakaya ng mga pumps, we still augment their water by delivering water. May mga water delivery kami ng mga trucks kung nagkukulang yung supply ng tubig. So, next po. Next. Yan, ito yung this year, natatapusin din po yung site ng para sa 500 shelters pa na itatayo. Next. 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 Para sir malinaw tayo, ang transitory shelter sir, yung lupa is pinapahiram lang po yan ng mga may-ari ng lupa. Hindi ko siya binili. Through the mediation of the local government. Next. Yan, ito naman po yung sa Dulay, nakaka-170 plus na po tayo ng bahay in different stages of construction po. Concrete po yan. Concrete. Mamadali na. Next, yan. Kung papansinin nyo, dito upgraded na po ang design. Hindi na po siya jealousy. Ano na po siya, sliding windows na po siya. Mayroon na po siyang kisame. Hindi kaya dapat sir, gawin nyo na lang puro trusses para matibay. Para kahit bombahin, hindi na masisira. Temporary. Hindi pa naman papalaya. Temporary po yun. Next po. Ano naman, restart o steroid. Next po. Akala na naman nila pag kinukot na naman. Yan, ito po yung ginagawa ng Chuchi Foundation. Yan ang mga sa kanila. 100 units po ang itatayo nila sa Rogado Shelter Site. Next po. Next po. Yan. Next po. Ito, yan. Titignan nyo po, dito talagang may water source, may water tank po tayo sa highest point. Magde-deliver ng tubig sa mga bahay-bahay po nila. Next po. Ito po yung pump house ng deep well. Next. Ito naman po yung sa site 2, ang ginamit naman po natin dyan yung Korean technology na temporary shelter. Next. Yan, ganito po yung tsura niya. 28 square meter, 1 bedroom, may living room, dining room, and open. Next po. Yan, ganyan po siya ngayon. Next po. Yan, may kuryente na rin ho yan, bago pa man dumating yung mga tao, napalagyan na ho namin ng poste ng Lasoreco, hindi Humiralco, Lasoreco. Yung sa San Miguel, sir, tapos na. Wait lang, sir. Tapos po, ngayon, para kung maintindihan ng iba, kahit ito nandyan na ho yung mga poste ng Lasoreco, hindi ho yan ini-energize yung mga unit. Ini-energize lang po namin yan once nalipatan ng tao. Kasi may iba nagreklamo pag lipat wala pang kuryente. Siyempre, pag nandiyan na kayo, tsaka ko kuryentehan. Kasi pwedeng manakaw ang kuryente. Next po. Next po. Ito yung additional 300. Next po. Yan. So
So, as of October 28, ganyan na po siya. Kaya we are very positive na kaya ko namin i-hit siya by December 31. Next po. Next po. Sa October, ano pa lang? Next po. Next po. Thank you. The presentation. That's the housing portion. Yes, ma'am. Estrella Gallardo po of dispatchday.com.ph. Magkano po ba ang worth ng isang permanent housing na ibibigay sa isang family? Ganito po yan. Based po sa design namin, ikukunik ko yan sa tanong ni Sir na San Miguel. Before po kasi, ang gagawa dapat ng 2,000 permanent shelter is the San Miguel Foundation. Ang NHA, kami ang bibili ng lupa at kami ang maglalande, sila po ang magtatayo ng bahay. Sad to say, parang hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila, pero hindi na sila tutuloy. Na-abort. Abort na po yung kanilang plans. So, because na-abort yung plans nila, NHA will take over. Kami na po ang magtatayo. Na-delay lang mo kasi hinintay namin sila. Nung hindi, kasi kami na lang ang magtatayo. Based on our submitted plan, ang 48 square meters na permanent shelter is 600,000 pesos. 600,000 pesos po siya. Kaya hindi ko kasama yung land and the land development. Yung building lang po. Building lang po. So, pero yung land and the land development and the permanent shelter will all be given as free or grant sa lahat. Wala akong babayaran ang ating mga items. Follow up lang po. If before there are 3 families in a building, then upon construction, what will be their status? 1 each unit? Ganito yan, ma'am. Yes. The National Housing Authority is just the builder. Okay. Ang magde-decide po kung sino po ang mabibigyan ng mga IDP family ay nasa TFBM and sa local government po. Sila po ang nag-decide. And what is the possibility of in such a case? Ang masasagot ko po sa inyo, yung ginawa nila sa temporary shelters. Sa temporary shelter, the family the structure owner was given 1 and the sharer is given 1. Kasi mas marami ho kasi yung transitory shelter. Ang hindi ho talaga binigyan yung renter. Kasi the renter can always rent naman. Thank you. Okay, thank you rin po. Are there any more questions po? No more. So, Ay, salamat. Salamat. Balay Talakayan is declared for 2019 closed. Oh, hindi. For the press question and answer. But, syempre, as partners, this would be a source of some thanksgiving. So, let's hear from the head for operations, Engineer Balpa. Alam ko, hindi na ako magsasalita. Masaya na ako. Una, maraming salamat sa pagdalo nyo dito dahil we are your partners. We appreciate your coming here and we're giving you information na talagang para naman maiparating natin sa mga kinauukulan, sa mga dapat nakakaalam ng ating mga ginagawa sa NHA. And so far, napakasaya namin dahil nga suportado kayo sa lahat ng mga programa namin. And we want to keep this ongoing. And we're hoping sana na tuloy-tuloy pa rin ang suporta niyo sa amin. Sa aming parte naman, we give you all the information para at least mailabas niyo lahat ito sa dapat makaalam para wala na tayong mga issues. Kasi yun ang gusto-gusto namin talaga na maipalabas yan kasi ayun naman namin na ang NHA laging natitira na lang puro masasamang publicity na lang. We need positive publicity rin naman para at least balance naman tayo. Okay. So yun naman po. Maraming salamat sa inyo. Pahabol engineer, may pahabol pa, may nagtatanong.
Isa na. Kasi as assistant GM, bakit daw laging kayong dalawa lang? Ba't daw si GM laging no-show? Magmula nung nagkakaroon ng press con. Anyway, patanong lang mo sa likod, may nagbulong sa akin. May nagbulong lang. Yes. Nagkakataon lang talaga na the GM is sabihin natin na busy. Kasi napakarami. Ang GM namin kasi hindi siya talaga nagtitigil sa opisina dahil ang dami-daming concerns niya. Right now is very busy dito sa earthquake victims natin sa Mindanao. And most of the time, tinatawag siya ng ating presidente para pumunta dito, pumunta dyan. But, siguro this coming year, we'll make sure na miskin man lang sandali, papupuntahin natin sila dito. We hope so, sir. Kahit magsalita lang siya, good morning, bahala na sila engineer, alis na ako. Okay, sige po, makakarating. Mabuhay Estrellales! Kahit hindi ka sabihin sa inyo, kahit ano pa, hindi naman wala ng mga tiga-pinche mayayaman. Wala nyo ba? Ibang mo dyan, alam nyo, mas nangangailangan pero nakakalitan dahil inuuna nila ang pangangailangan ng ating bayan. Tama ko ba? Pero alam nyo, si Lord hindi natutulog kahit kailan. Oo, hindi naman ako kayo. Yan. So magsimula na po tayo ng rapon habang kayo kumakain. Yan, ito na po. Pwede po bang mahilingan ng ating si Engineer Vic Balma? Sir, pwede pong pumunod kayo ng ating panahon. Saka si Sir Eric. Yan po. Sige ito kaya. Anong price? Yan. Okay, anong price? Anong price, sir? First prize, yeah. Okay, our first winner. Anong item price pa lang to, ha? Babalik po kayo mamaya. Para sa grand prize. The company name is The Manila Times. Sino yung taga Manila Times dito? Ano ba sila? Umalis na? Okay. Si John D. ba ito? Wala ba? Umalis ka na. Congratulations. Okay, ito, siyempre naman sa akin pag lumapad. Net 25. Hoy! Umalis na rin. Umalis na. Arnold Perez. Nako! Malis na! Nak ng putya ka, Arnold, napakaengot mo. Di ba sa'yo malakas talaga? Wala. Sige. Umalis na rin. Umalis na siya. Ang pamalit. Bigay ko na ngayon kay Arnold. From Manila Star. Andito? Manila Star. Umalis na rin? Umuwi na rin? Ay, hindi. Babae ito. Jimmy. Samba. Okay, congrats. Okay, next is from UNTV. Romy Ramalo. Groceries ba? Wala. Hindi mo dumating sa kidaping niya. Okay, next winner from DCBB. Andyan? DCBB. DCBB. Okay, Mr. Alan Gatos. Ayaw nila matawag ng puso. Salamat, tumagawa dito yan para makover ng NCA. Sir Alan. Thank you. Salamat. Next po, from CNN Philippines, Raylino Dizon. Pauwi na yan!
Okay, next winner from BCRJ, Mr. Raul Bertudazo. Andyan siya? Ayun, nakaway. From Intramuros, Manila Bulletin, Almario Reymundo. Okay, so yan po mga kaibigan, conference gawa. Salamat din po kila Engineer Victor Valva at Sir Roderick Ibanez at ganoon din kay Ma'am Elsie Trindad at sa buong staff ng National Housing Authority kung saan po nagbigay sila ng konting kasiyahan din para sa mga media na nag-cover o nagko-cover doon po sa NHA. Bueno mga kaibigan, after nito ay kayo na po bahalang magbigay ng reaksyon at opinion kung yun, katulad doon, nagbigay na sila ng pabahay para sa mga taga Marawi. No? At syempre, ngayon naman ay isunod po natin yung aking namang kaibigan, yung aking tropa po na kung saan ngayon po syempre December pa rin, so uso pa rin ng mga Christmas party, year-end party, acquaintance party, bawat mga magbarkada, minsan toda, meron din po yan. So, nagkaroon din po yung aking katropa metal flash door. Ito po ay pag-aari ng aking mga tropa pips, no, na sina Boss Willie Intia at kapatid niyang si Boss Peter Intia. So panoorin po natin yung kapiraso, no, yung kapirasong ginawa nilang pa-party doon sa kanilang mga staff, mga trabahador, doon sa metal flash door. So masaya kasi parang may nakita ko, parang may nanalo pa yata, nagparapol pa yata sila ng motorsiklo. Swerte kung talagang nang nanalo, no, siya nakabunot ng motorsiklo. Panoorin po natin mga kaibigan. Kaya sila pero po yung nila doon po sa alam nyo, masaya dahil ika nga yung kanilang bossing ay kanilang mga amoy mababait po, no? Talaga namang hindi ho sila tinuturing na iba kundi mababait po. Kaya saludo ko sa iyo, Boss Willie India at Boss Peter India, magkapatid po sila, mga tropa pips po natin yan, dahil noon po ay wala pa tayo dito sa TV at sa radyo ay doon tayo madalas dahil may kaibigan na hawak yung kanilang company, kaya naging kaibigan ko. So until now ay magkaibigan pa rin po kami nitong mga to. Talagang mababait po sila, hindi ka makakalimutan. Talagang iba sila, no? Kung pwede lang, papasok ako kaso ayaw ni Boss Willie. Sabi ni Boss Willie, hindi raw po pwedeng pumasok sa kanya, hindi raw niya ako kayang pasweldo. Sabi ko, kahit walang sweldo. Okay, saludo ako sa inyo at advance Merry Christmas sa inyo, Boss Willie India at kay Boss Peter Willie India. So mga kaibigan, siguro ko pansamantala yan muna ang ating naging pag-usapan, naging bahagi ng press conference doon sa NHA at yung kapirasong moment ng mga, siyempre ngayon Spirit of Christmas pa, sabi nga nila. At yun nga, talagang uso pa ngayon ng mga acquaintance party, year-end party para sa kanilang mga
tauhan, pagkumpanya, at toda naman yung magkakasamang mga driver, operator, at iba magkakatropa nga lang, mga solid silang tropa, nagsasagawa din sila ng isang year-end party kung saan doon po pinag-uusapan yung mga kumusta yung taon mo, ano ba nangyari, mga ganon. So maganda rin yun, anong plano mo ngayon, kung papasok na taon, ano susunod mong plano, di ba? So para sa ikagaganda ng ating buhay. So okay, so mga kaibigan, muli po maraming salamat sa lahat po ng nanood at nakinig dito po sa programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon. Lilinawin siyempre dito lang sa Spear Cyber. At ang inyong naging kasama, kahuntahan, katropa pips, kajaming, kadabar cats, Rocel Lopez po. At siyempre nakasama natin sa technical side ang nag-iisa, ang walang kupas na si Joshua Mendoza. Magandang hapon Pilipinas, hasta la vista.